okay naman kami. Pero lang nung una, nagkaroon kami ng 2 positive. Kaya lang, nakakalungkot yung 2 positive namin, mga sumakabilang buhay na rin. At dun sa mga close contacts naman ng mga nag-positive na yun, walang nagpakita ng symptoms ng COVID-19. So, as of today, ang Candaba is 0 case ngayon. At continuous yung monitoring natin ng mga kababayan natin for COVID-19. Sa krisis ng COVID-19, walang nakapaghanda nito eh. Ang maganda lang nangyari dito sa amin, sa munisipyo, nawala dito yung branch ng executive, nawala dito yung branch ng executive, ng legislative dahil nag-isa. Nagkatulong talaga agad. Mabilis ang naging aksyon namin. Halimbawa, may kinailangan ng ating alkalde for supplemental or reprograms ng mga pondo namin para magamit for relief operations, agad-agad na aksyon na nasanggunian. Basta may kailangan siyang legislative action, kung ano yung gustong programa ipatupad ng ating munisipyo, ng ating alkalde, ni Mayor, agad yung aksyon ng sanggunian. Programs po na inayos po namin, hindi lang siya supplemental, meron din kaming reprogram. At so mga 3 times po siguro yun. Ngayon naman, after nitong COVID, pag nag-normalize na, iuulat namin ni Mayor. Si Mayor maggagawa siyang presentation during flag ceremony, and then we invite din yung mga kababayan natin na willing mag-attend para makita nila kung paano nagamit yung pondo ng munisipyo para dito sa laban natin sa COVID-19. Sa ngayon, sir, hindi tayo expert doon sa field na to, no? Pero ngayon, as of today po, nagkakaroon kami ng testing sa tulong ng ating provincial government, no? Si Governor. Nagkaroon ng tagging kung ilang barangay ang itetest dito sa bayan ng Candaba at ilang bahay. Ang ngayong ginagawa po nila 3 barangay at piling bahay din. Meron silang computer na ginagamit paano ma-identify kung saan yung location na magtetest sila. Kami po, kung ano yung guidelines na ilalabas ng national government, susunod po tayo dito, no? Pero syempre, ang main priority ni Mayor at tayo po sa Sanggunian, proteksyonan yung ating mga kababayan. Susunod tayo sa guidelines na ibababa sa atin ng IATF, ng national government, na angkop i-improve naman namin o dadagdagan namin ng ordinansa o regulation dito sa bayan ng Candaba.